Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Fadua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang weekend edition ng ating weather analysis ng araw po ng Black Saturday hanggang sa Lunes na po ito, Marso 30 hanggang Abril 1, 2024. At ito po ang Tagalog version natin, brought to you by Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, one of the best schools sa ating region. Ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Sustainable with You. Yung mga interested po, para malaman po kung ano itong programa po ng BPI, i-click lang po niyo yung link dito. O kapag kayo po ay nanonood sa ating Facebook video, i-click lang po ninyo yung link patungo sa BPI Sustainable with You website para malaman ninyo kung ano po itong programa nila. Ganyan din po ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels sa ating lugar. Ang lokal ng gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bago tayo magsimula, gusto ko lang i-greet kayong lahat ng Happy Easter. At ito na po ang ating graph shot ngayong araw na ito ng Black Saturday. So nakikita po natin, wala pong anumang weather system sa ating bansa except po itong mahinang hangin silanganin. Nagbibigay po ng konting mga cloudiness na may mga kalat-kalat na ulan sa silangan bahagi po ng Visayas at sa coastal waters po ng silangan Mindanao. Kaya din po sa may silangan bahagi rin ng Kabikulan, although generally po ay napakainit po at maganda po ang ating panahon. Yung heat index natin pwedeng pumalo po ng 40 hanggang 50. Ang antas ng sentigrado, yan po ay nafe-feel ng ating katawan. Yung sobrang init. Yung outside temperature nasa hanggang 32 degrees centigrade lamang. Ang iba pwedeng umabot pang 33. But so far, napakatahimik po sa ating bansa. Kahit na yung mga thunderstorms ay limited po sa ibang areas po ng ating bansa. At wala pa po tayong natanawan na LPA o bagyo na posibleng mamuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Meron lang tayo ditong near equatorial trough sa malapit sa equator. So far, yan po ang ating graph shot. Sa ating fast animation, yan po, wala naman tayong nakikitang any significant weather. Sa ating zoom in satellite animation, meron po tayong mga mid-level cloudiness na gumagalaw galing sa southwest o timog kanluran. Pero yung low-level clouds ay mula sa timog silangan. At may mga possible din mga localized thunderstorms po dito sa Ilocos region, but mostly dito sa may bulubundukin lamang po ng Cordillera at Ilocos. Magkakaroon ng mga pag-ulan dyan. Dito sa may eastern Visayas, may mga possible showers din po, but medyo mabawa po ang mga chances. So napakainit po ang ating panahon. A few clouds, more blue skies ang makakanasan po natin for the next 3 days. At sa ating pressure at wind forecast mula sa European model, generally, na yung Sabado at bukas, Easter Sunday hanggang sa Martes, April 2 o Abril 2 ay manatili pong mahinang easterlies po ang silangan ng bahagi ng ating bansa. Ano po sa may Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. But generally, ang mga mountainous areas ng Luzon, Visayas at Mindanao ay maging kalmado at paiba-iba pong direksyon ng hangin. Ang chances of thunderstorms po, ito po yung latest po mula sa European model, ay wala masyado. Ngayong araw na ito hanggang sa April 2, especially bukas, Easter Sunday, ay napaka baba po ang chances po of possible thunderstorms at ulan. Dito lamang po sa may Ilocos region, may possibility pa rin ng possible thunderstorms bukas po ng hapon, Easter Sunday, but sa Lunes hanggang sa Martes ay totally dry po tayo with a small chances ng mga pag-ulan pa rin sa silangan bahagi po ng Visayas at Mindanao at sa mga inland areas po ng Visayas din at Mimaropa. Bicol region, may mga possible din po mga isolated rain showers but mababa po ang chances. So, na-feel na po natin epekto ng El Nino. So, kulang po ang mga pag-ulan natin for the next 3 days. At sa ating rainfall accumulation forecast, halos wala po tayong mababanggit dito. May mga possible lang po mga showers sa may Eastern Visayas, Eastern Mindanao for the next 3 days hanggang Lunes. At dito rin po sa may eastern sections po ng Kabikulan, eastern sections ng Northern Quezon, at dito sa may mountainous areas ng Ilocos region, may mga possibility po ng mga
local thunderstorms or rain showers for the next 3 days. Usually mga hapon yan o gabi, but nasa 50% below ang chances po nito. At sa ating wave forecast o yung paglaki ng alon po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, na yung araw na ito hanggang sa Abril 2 ay mananatili pong kalmado hanggang 1 metro lang po ang pagtaas ng alon sa inland waters po ng ating bansa at dito po rin po sa may West Philippine Sea kasama yung Kalayaan Island Group. Okay, halos napakakalmado at mahina po ang alon. So, suitable po ito para magkaroon tayo ng fishing at paglayag sa karagatan ng ating bansa. Dito po sa silangan bahagi po ng Pilipinas, sa may East Philippine Sea, mula Cagayan Valley hanggang sa may Davao Oriental, ang alon po ay manatili pong mula 1 metro hanggang 1.7 ang laki ng alon at napakahina po yan o very light ang alon at suitable pa rin po para magkaroon tayo ng fishing activities at travel via sea, okay? O yung paglayag via o yung paglayag sa karagatan ng ating bansa. So wala tayong problema po na yung Easter Sunday hanggang April 2. So dyan muna natin tatapusin ang ating update at pabalik ulit tayo next week. Pakibigay sa yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy Easter sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.